Okay, pag-usapan natin, are you letting money rule your trade? Pero bago yan, sagot muna tayo ng comments. Ayan, sabi niya, Kuya, ano una niyo po inaral sa trading bukod sa psychology? First of all, hindi ako kuya, pero sasagutin ko yan. If you are referring to Forex, madami kang dapat pag-aralan, madami ka pang dapat malaman. But in binary options, since it's a quick time frame, I don't need market analysis. I just need the right key levels to enter the market. Ano ba yung key levels na sinasabi ko? Nakikita niyo yung mga trades ko, mayroong mga lines. Yan yung level na sinasabi ko. Kapag na-touch niya yung mga lines na yan, signal yan for me to enter the market. Actually, maraming nagtatanong sa akin yan. Paano daw yan? Tinuro ko yan sa course ko, doon yung malalaman exactly saan ko nilalagay yung mga lines na yan. Kapag nagtitrade ako, lines lang ang gamit ko lagi para simple lang yung chart, hindi magulo tignan. Kapag madami kasing nakalagay minsan sa chart, nag-overanalyze ka, it can lead to losses. Then, merong nag-reply, sabi niya, learn spot trading, then mag-futures ka. Although, easy money ang binary trading, masusunog ka lang dyan. Bakit sa futures ba walang sunog? Kahit sa forex or crypto, may sunog din. All forms of trading, meron lahat yan. Lahat mararanasan yan and it's part of the learning process, okay? Balik na tayo sa topic. Are you letting money rule your trade? Ano ba ibig sabihin nito? Kapag nagtitrade kayo, ang una nyong nasa isip is to make money, di ba? And it's natural kasi ang goal naman natin talaga is, kaya tayo nagtitrade is of course magka-profit, diba? Everyone wants to make money from trading. Especially for beginners, masyado kayo nagfo-focus sa pera, sa panalo, sa profit, or how much ang mawawalang pera sa inyo kapag natalo kayo. Every time magtitrade kayo, you're always focused on money, on profits and losses. Ideally, you should focus on your strategy and trading plan rather than monetary outcome. If lagi niyong iisipin ng pera, sometimes it's hard to make good trading decisions. Ang nasa isip niyo lang is sana manalo para may pambayad ako ng bills ko, or paano kapag natalo, ubos na sahod ko, or kaya naman last money ko na to, hindi na ako magtitrade kapag natalo ko. Yung mga ganyang nasa isip habang nagtitrade kayo, malaking epekto niyan sa trading decisions nyo because you are letting money rule your trades, which can lead to losses. You should focus on the strategy and the trading plan to win the game. Example, ganito Imagine naglalaro kayo ng chess. If ang nasa isip nyo lang is manalo kayo, imomove nyo lang ng imomove yung mga pieces ng chess nyo without thinking. Move nyo lang ng move yung queen or yung knights. Hanggang di nyo namamalayan, talo na kayo. Kasi wala kayong plan or strategy na ginawa or naisip para manalo kayo. Nag-rush kayo sa mga moves nyo sa kagustuhan nyong manalo agad. Same with trading. If you're only focused on making as much money as possible, you might end up making risky trades. Isa pang example, if you're playing basketball, the goal is to win, diba? Pero para manalo kayo, need nyo ng plan or strategy to win the game. Hindi yung shoot lang kayo ng shoot without planning. Kasi kung shoot lang kayo ng shoot ng bola, sa tingin nyo mananalo kayo. Di ba hindi? Or habang tumatakbo kayo, nasa isip nyo lang is trophy, cash prize. Kailangan kong manalo. If yan lang ang nasa isip nyo while playing, hindi kayo mananalo. Ang dapat nyong isipin is yung plan nyo, strategy nyo or tactics nyo para manalo kayo sa game. Same with trading. It's about having a strategy and following it rather than just chasing after money. It's natural na gusto natin magkapera from trading. But don't let money rule your trades. Kailangan meron kang trading plan and strategy to make a profit. Kapag nagtitrade kayo, wag mo ng perang isipin nyo. Ang isipin nyo yung strategy na gagamitin nyo to win the game. Kaya if wala kayong strategy na ginagamit, you're just guessing, then magtatapon lang kayo ng pera nyo, sayang lang. Trading plan, trading strategy, and discipline are the keys to winning. Sa mga minors na nag-i-inquire sa akin about trading,
Above 18 years old lang ang allowed. Huwag nyo nang ipilit kasi may verification, KYC. Mababan lang yung account nyo, hindi nyo mawi-withdraw yung profits nyo. Sa mga nagtatanong, madami nang nagtatanong nito, if nagtitrade daw ba ako sa Quotex or Packet Option or kung ano-ano pang option broker. Hindi po, ang ginagamit ko lang is Olimtrade. Before IK Option, pero most of the time is Olimtrade because of Quickler or 5-second trade. Sa Olimtrade kasi ako confident na effective yung strategy na gamit ko. Sa mga nag-aas anong app gamit ko, punta kayo sa profile ko, then click nyo to. Then dito kayo mag-register. Itong dalawang to yung online course if gusto nyo matutunan yung strategy na gamit ko using only lines. Beginner friendly yung courses ko, pwede sa zero knowledge in trading. Sa mga di maka-access ng Telegram ko, i-message nyo lang ako.